Luto na to halos. Mabuti nandito ka na, Obet. Halika na, kumain ka na. Wala ka gano'ng kumain, love. Obet, nakikiusap ako sa'yo, ako. Kumain naman tayo dito sa bahay ng sabay-sabay. Kung nandito ang mama mo, nagtatampo sa'yo yon. Dalang gusto nun, kumakain tayo ng sama-sama. Wala na kasi mama, di ba, lo? Bakit pa natin kailangan kumain ng sabay-sabay? Obet, Lolo, huwag mo nang papilitan pa na maayos tayo. Kasi kahit kailan, hindi na tayo maayos. Kahit kailan, hindi na tayo mabubuo kasi wala na si mama. Oo, oh, wala na nga mama mo, pero nandito kami ng kapatid mo. Eh, sana ngayon, kapatid ko na lang nawala eh. Kasi yung mama ko. Bet, kapag marinig pa kita ng salita tungkol sa kapatid mo ng ganyan. Alam mo ba, hindi ko iniisip na sana ako na lang yung namatay. Yung gusto mo marinig, di ba? Na sana ako na lang yung nakalibing. Na sana hindi si mama yung nandun, di ba? Pero hindi. Anong gusto mong gawin ko? Gusto mo magpakamatay ako? Yes, sir. Kung alam mo lang kung gaano ko gustong-gustong gawin yun sa sarili ko para mawala yung sakit na nararamdaman ko, para makalimutan ko yung nangyari kay mama. Kung pwede ko nga lang ipalit yung sarili ko kay mama, gagawin ko eh. Joseph, huwag ka magsalita ng ganyan. Hindi, lo. Parang yun yung solusyon ni kuya eh. Ano gusto mo akong saktan? Joseph! Joseph! Wag! Saktan mo. Akin na yan. Gusto mo patayin muna ako. Joseph! Akin na yan! Halo? Ha? Saktan mo ako! Ano? Gusto mo saktan ako, ha? Tapo ko! Halo? Mati mo ako saktan! Ano? Ha? Hindi na natin may babalik ang buhay ng mama ninyo! Hindi na! Pero huwag naman sana tayong umabot sa ganito! Wala na ang mama ninyo, pero andito pa ako, buhay pa ako para sa inyo! Pero wala akong magagawa para magkaayos kayo! The rainbow will be in the palm of your hand. And the stars won't shine anymore. I'll be there.